Rain or shine, nagbabalik ang Health Futures Foundation Incorporated o HFI, naghahatid sa inyo ng mga payong pangkalusugan. Ngayong hapon, talagang mula Luzon, Visayas at Mindanao, ang mga kasama natin hindi lang sa Zoom, kundi nakatutok rin sa ating Facebook Live. Kaya naman ano pa pong hinihintay nyo, ayain na sina nanay, tatay, tito, tita, ate at kuya na tumutok sa atin ngayong hapon. Para sa mga hindi nakapag-register o hindi umabot sa ating Zoom webinar, maaari din nilang mapanood ng live ang ating webinar. Magtungo lang sa Facebook page ng Health Futures Foundation Incorporated. Para naman po sa ating mga live viewers, sa Zoom at sa Facebook, help us reach more people through this webinar by sharing the Facebook Live to your family and friends. Pwede nyo silang itag sa comments para sila ay makasama na rin. At huwag kalimutang pindutin ang like button. Ayan. Bago tayo magsimula, meron lang akong kaunting paalala para sa ating mga live Zoom participants. Para sa ating mga kasama sa Zoom, pakigamit po ang ating Q&A feature na matatagpuan sa ibabang bahagi ng inyong mga screen para sa inyong mga katanungan. Para naman sa mga nanonood sa Facebook Live, pwede nyo namang i-comment ang inyong mga questions. Pwede nyo pong ipadala ang mga yan anumang oras ng ating webinar at susubukan nating sagutin ang lahat ng mga yan mamaya sa ating Q&A portion. Meron din po tayong chat box sa ilalim ng inyong mga screen na pwede niyong gamitin para sa inyong mga comments, feedback o anumang concern. Para naman sa mga Zoom participants na nais magkaroon ng e-certificate, please take the time to answer ang ating webinar evaluation survey na lalabas sa inyong mga screen pagkatapos ng webinar. Ang makakatanggap lamang po ng e-certificates ay ang mga nag-register sa ating Zoom webinar at mag-fill out ng webinar survey. Muli, ako po si Nurse Nicole, ang makakasama ninyo sa isang nakakabusog na hapon dahil bubusugin tayo ni Doc Jimmy sa kanyang mga payo. Makakasama natin siya para sagutin ang inyong tanong na, does healthy eating drive high blood pressure away? Sama-sama nating alamin ngayong hapon anong mga pagkain ang mabuti at hindi mabuti para sa ating mga BP. Alam kong yan ang pinakaabangan ng lahat. Kaya kung na-like at na-share nyo na ang Facebook Live na ito, hindi ko na patatagalin pa, let me hand you over to Doc Jimmy. Over to you, Doc. A warm and pleasant good afternoon to all. Magandang hapon po. Welcome to this HFI webinar entitled, Can Healthy Eating Really Drive High Blood Pressure Away? At as an introduction, alam niyo po ba na mas maraming namatay ng hypertension in 2020 compared to COVID? 89,000 plus died due to hypertension and only 27,000, well, not only, of course, 27,000, nearly 30,000 died due to COVID. So, almost times 3 ang hypertension. So, anong ibig sabihin to? Let us give also attention to hypertension. Huwag natin kalimutan po just because of the COVID situation. That might talk will deal with the background on what is hypertension, what food contains, how do we really prevent hypertension, and of course, our holistic approach to hypertension. Now, ano nga ba talaga ang hypertension or what we call high blood pressure? Remember, when you have high blood pressure, we also can have leading to premature death, aneurysms, heart attack, heart failure, kidney failure, and stroke. And worldwide, according to the World Health Organization, a total of 1.5 billion people have hypertension. And lalo na sa mga mahihirap na bansa and middle-income countries like the Philippines, that's around 3 out of 10 people
having hypertension. In the Philippines today, nasa top 2 leading cause of death ang hypertension. Kaya nga, no? Well, the total number of deaths, yan po, countrywide, pero the top 2 causes of death, kasama po ang hypertension. So, ito po medyo complicated na chart, pero just to show you, tingnan nyo na lang po itong sinasabing normal. Ang sinasabi po ngayon, may systolic po tayo, may dalawang numero po, no? Systolic and diastolic. And for systolic, it means the pressure on our arteries when the heart pumps out the blood. Tandaan niyo po yun. Pag ang puso po is pumping blood out of the heart into the blood vessel, the pressure on the blood vessel. Yun po yung unang number, systolic. Ang diastolic po naman, yung pressure on the blood vessel as the blood is entering the heart. Remember, the heart is pumping, receiving blood. Yun po yung dalawang numero. And this is called, the upper number is called systolic and the lower number is diastolic. Kung hindi pa po natin alam yun. So yung normal po ngayon talagang 120/80, or less than 120, less than 80, at tinatawag na pong elevated pero hindi pa talagang high blood pressure, itong 120 to 129, or ganun pa rin less than 80. At stage 1, ayan po, no? Sinasabi po pag 130 to 139 and 80 to 89. Pero ang talagang high blood pressure, hypertension, stage 2, 140 or higher, 90 or higher. Ang talagang ayaw na ayaw po natin nang mangyari po yung mas mataas po sa 140/90. So how do we take care of our heart? So andito po nakikita nyo why the prevalence of hypertension increase significantly with age. So as we become older, as we become senior citizens, hypertension becomes more significant. And for those that are age 70 to 79, 3 times likely to have hypertension than those age 40 to 59. So age is a factor, but we can avoid it also. And we can avoid heart attack, stroke, aneurysm, heart failure. We can narrow blood vessels. Metabolic syndrome, like part of this is the diabetes, and of course, dementia. Ito po yung may iwasan natin. Why we need to take care of our heart and also our blood pressure. So, taking care of our heart, ano dapat po kainin natin? Ito po yung nakikita po, no? Ang talagang gusto natin po araw-araw, we're eating whole grains. Whole grains means whole rice. That means black rice, red rice, or brown rice. Pag white rice na po, no? Ano na po yung processed grain? Hindi na po siya whole grain. Natanggal na po. And when we talk of vegetable, sana po talagang raw vegetable, yung nakakain po natin ng hilaw, ang mas maganda, or partially cooked, di ba? So kagaya po ito ng mga nakakain ng hilaw, pipino, carrots, singkamas, siyempre, mga celeries, at even mga daong gulay. Nuts and seeds. Yan po natin kakalimutan. Sa Pilipinas, mani, kasoy, pili nuts, seeds. Nandiyan po ang sesame seeds, butong pakwan, butong kalabasa na nakakain po, no? Buto ng langka, at siyempre prutas po. Lalo na pagprutas ng Pilipino. Ngayon sa pag-aaral po, alam nyo, meron pong dalawang pagkain talagang kailangan natin iwasan. Really try to avoid because this causes high blood pressure po. Magtataka po kayo soft drinks. Mamaya papaliwanag po natin bakit ito po ay mas lalong tumataas ang blood pressure po ng mga tao. And of course, processed meat.
Ayan, even the contents. Sinabi natin process, ito po na una, dilata, or it may come in form of sausages, ano pa, no, yung mga hotdog, mga longganisa, chorizo. Of course, nandiyan na po yung mga dilatang corned beef, meatloaf, Vienna sausage, at iba pa. Kasama na po dyan ng bacon. Now, tingnan po natin to. Let's look at processed food. That includes soft drinks and of course, canned and processed meat in particular. Ang talagang laman po nila, sodium. At ang sodium po, of course, asin. Asin. But sodium is also a compound. So, ang asin po, sodium chloride para idagdagan natin. Now, sodium, we also need it in the body. But of course, but too much sodium, we just need enough, but too much sodium can cause water retention. Ang ibig po sabihin to, you get edema, nagmamanas, and your body and ating katawan po may respond by raising our blood pressure to push the excess fluid and salt out of our system. Thus, it could lead to hypertension. So nakikita nyo, generally, mga fast food, processed food, lahat po, itong mga nabanggit na natin ng mga pagkain, sausages, hot dogs, chorizo, ayan, mga hamburgers, etc. Soft drinks, lahat po yan ay considered highly processed food. Now, tingnan po natin ang sodium. Sodium, ang sabi po, both by the American Heart Association and the Philippine Heart Association recommends for that 1,500 milligrams of sodium daily. Ano po ibig sabihin ito? 3/4 teaspoon of salt. 3/4 lang po. However, most adults in the Philippines and globally consume 3 times more than that. 3,500 or even more. Kuminsan po. Napapaalat na hindi po natin by because hindi ko ba binabanggit dito yung mga chichiri ang kinakain po natin. Punong-puno rin po siya ng sodium. So please read the labels. Basta nakita nyo may sodium doon, even the letters capital N and A. Yung po Na, sodium po ang ibig sabihin. Now let's look at how much sodium is in the usual food of the Filipino. Pagtitingnan po natin dito, ito nga yung soft drink, 12 po yan. Sa isang baso yun. Pero think how many glasses of soft drinks usually a human being drinks. At meron nga po akong kaibigan, isang case ng soft drinks ang naiinom sa isang araw. Pag tinatin look at the hot dog, 698. Wow, di ba? Ang dami po, no? Let's look at pizza. Ang sarap. Pero 518 milligram. Longganisa, 714. At tocino, wow, tingnan nyo, 1,037 milligram. And of course, a cheeseburger, 441 milligram. Now, tingnan po natin itong mga gulay na to kung how much sodium. Ikaw compare po natin. So, pag tinayin niyo ang palaya, 1 milligram lang. No? Toge a little bit higher, pero mababa pa rin yan. Munggo, 3 milligram, 2 milligram. Yan po. At mga prutas, generally mga 2 milligrams po ang laman. And what do dark green leafy vegetables help that dry high blood pressure away? Now, papakilala ko po, hindi po no yan, okay? Ang ibig po sabihin, nitric oxide. Alam ko, I'm introducing a new chemical term, pero isa po itong magandang malaman natin lahat. Why nitric oxide is very important to maintaining normal blood pressure. So what is nitric oxide? Isa po itong sangkap na nakikita po, lalong-lalo na in dark green leafy vegetables or dark green vegetables. This relaxes the muscle fibers of our arteries. So if our
arteries are relaxed, our blood pressure will go down. So it promotes more blood to flow, which leads to a healthy blood pressure. Yung pong effect ng nitric or nitric oxide or NO na nickname po nito. Pero hindi po sabing no, pero nitric oxide po. Now, what is the power again of the nitric oxide? It is produced by an enzyme called nitric oxide synthase. At napakalaga po nito na nasa ating mga kinakain po. When your body lacks antioxidants, the abundant supply of free radicals gobbles up the nitric oxide. It can also force nitric oxide synthase to pound up more free radicals. So, pag sinabi po nating free radicals, ito po yung parang ihahambing ko ito sa kalawang. No? So, ito po yung ating katawan. Pag wala po tayong antioxidant, kakalawangin. Kagaya po ng bakal, pag kinalawang, ano po, ay siyempre rurupok, masisira rin po yung tubo o yung bakal. Ano? Ganun rin po yung ating katawan. We need antioxidant, mainly coming from fruits and vegetables, para po labanan itong mga tinatawag nating free radicals. Isang halimbawa pa rin po nito ay pag meron po tayong saging, di ba binuksan nyo yung saging, makikita nyo after a few minutes, magiging brown po ito. Ang ibig sabihin talagang eto na ba na-oxidize na, no? Nagkaroon po ng mga free radicals reacting with oxygen, yung oxidizing process. Pero pag nilagyan po natin ng kalamansi, which is an antioxidant, ang saging, hindi po siya nagiging kulay brown. So, ganun po ang papel ng antioxidant. I hope you, parang mas maliwanag po sa atin, ano? At ano yung papel ng nitric oxide po doon or yung enzyme na nitric oxide synthase na tinatawag. A little bit technical po ito pero magandang malaman po ang pagka-importante ng nitric oxide lalo na sa ating mga kinakain. At galing nga po ito, kita po yung drawing mga sa litrato po. No? So tingnan po natin itong mga sources of nitrous oxide po. So nandiyan po cabbage, radish, garlic, broccoli, malunggay, kangkong, dahon po ng dahon po ng gabi, taro leaves po, sweet potato, siyempre talbos po ng kamote. At ano naman po yung mga antioxidant-rich food? Of course, these are eggplants, durian, garlic, ampalaya, carrots, mangustin. Yung mas marami rin pong kulay, mas maganda po, ano, mas mataas ang antioxidant properties po niya. Ilan po tatandaan natin. Now, gusto ko pong ipakilala rin itong isang tsaa. Okay? It's a herbal medicine, pero ginagamit po yung tsaa, roselle. While this is an important plant, ito po ay laganap na rin pong tinatanim sa Pilipinas ngayon. Scientific name is hibiscus subdarifa at ang tawag nga po roselle. Ano, nakikita niyo siguro to, maganda po siya, kamag-anak po ng gumamela. No? At yung bulaklak po, ang pinaka nakakagamot po ng hypertension. Ito po ay may anthocyanins. These are all antioxidants, flavonoids, polyphenols. Yan po. Now, ito po, Cochrane. I just like to introduce this. Kung gusto niyo talaga makakuha ng very scientific information, i-google niyo lang Cochrane. At dun, sila po lahat ang gumagawa ng mga scientific studies, whether on medicinal plants or even tinatawag nating iba't ibang mga gamot at iba't iba rin pong halamang gamot, tinetesting talaga nila. At ito lang po ang patunay that the roselle, no, yung pong halos nandun na sa tangkay ng kanyang bulaklak, decrease blood pressure from 146/98 to 130/86. At ito po,
through different clinical trials, ang conclusion po, Roselle exerted important anti-hypertensive effectiveness with a wide margin of tolerability and safety. Okay, so na-introduce na po natin kayo sa mga ibang pagkain, no? Aside from fruits, vegetables, nuts and seeds, and of course, whole grains, na pinakilala po natin talaga yung papel po ng nitric oxide sa dark green leafy vegetable. Nando rin po yung roselle, isang pinapakilala po nating halamang gamot, or actually it's a very good both ornamental plant, but it's also a very good medicine for hypertension. Ito naman sesame seeds dahil po sa kanyang lignan, no? The property of lignan. Ang equivalent po nito in temperate countries is flaxseed. Pero tayo po ay nasa mainit na bansa, ang mas marami po rito at mas mura ang sesame seeds. Kung sakali naman may kaya ng inyong bulsa ang flaxseed, yun, okay rin po. Magkatuwang po, sesame seeds, tropical, it's a tropical seed and plant, while ang flaxseed po naman ay sa temperate. Okay. At ito rin po, makikita natin talagang marami uling properties na mataas po ang kanyang antioxidant activity, high amounts of flavonoids, phenolic, nutrients, minerals, at wag po natin kakalimutan lignan. Lignan po, L-I-G-N-A-N. So what now? Ito po, no? Ito po lang ibig sabihin talaga natin. Simply making the switch from drinking soft drinks and eating processed food to eating whole grains, fruits, nuts, and vegetables. Talaga pong ang laking bagay ito to be able to be free from hypertension. Pero meron pa rin isang mahalaga, salt. No? May iiwasan na po natin yung mga processed food na mataas po sa salt, processed mga chicheria, laking bagay na yun. And yet, we still use salt when cooking or panlasa sa ating kinakain. Isipin lang po natin, no more than a 3/4 of a teaspoon ang gagamitin po natin sa pang-araw-araw. And of course, to combat hypertension, we need nitric oxide, which are found in dark green leafy vegetables. And lastly, meron po tayong holistic care for one's well-being. Very important po in preventing hypertension. Okay. Sorry, umabang ng gusto. Gusto ko lang po sabihin na health is of course not just physically need. Pagkain, food plays a lot of role, as you can see in yung aking input po. Pero huwag lang po natin. Konting paalala, matagal na binabanggit ko na po to sa maraming webinars na health is not just physical, pero kailangan po natin ang SELF. Capital S, capital E, capital L, capital F. Kasi nga, let us love our neighbors as ourselves. Pero meron pong ibig sabihin to, no? Capital S, kailangan rin po natin ng tulog. Pag tayo laging puyat, tumataas po ang ating blood pressure. We need exercise. Kung lagi tayo nakaupo, nakahiga, nakaupo, nakahiba, ay talagang tayo po ay magkakaroon ng hypertension. Kung makita niyo po rito, no, sitting is the new smoking. Kung tutusin po natin, if we just also stop smoking, ang dami pong hypertension na mawawala. No? And lalo na exposure to second-hand smoke can also cause high blood pressure. Napakalaga po niya. No? So yung S po, pwedeng sleep, pwede rin pong stop smoking. Yung E-exercise, kaya nga po ang kabaliktaran po nito, laging nakaupo, which is the new smoking, ang bagong kalaban. So please just walk and walk and walk at least 30 minutes a day. And love, of course, talagang
if we love, alam nyo ba, lumalambot po ang ating mga blood vessels. Nagre-relax po if we're in love. And love means talagang giving time to our families, to our friends. And marami pong maaaring mangyari dahil tayo po lahat ay nagmamahalan. Remember, sabi po ng ating our Lord Jesus Christ is, you will be known by a Christian is known by loving one another. And forgiveness. Napakalaga po ng forgiveness because if we're always meron tayong bitterness, hurt, resentments, and anger, mga hinanakit, hinagpisimutok, ito po ay makakadagdag ng hypertension. Okay, meron pa akong isang SELF, stillness, silence, just be quiet and listen to what God is telling us. Embrace, of course, even though it is against protocol po to, pero if we have a bubble, no, it's time that we also physically hug each other and embrace. And laughter, yun po napalaga. Laughter is the best medicine. Make somebody laugh today, send them a joke, or even smiling. We produce a happy hormone called oxytocin. Yun po ang importante. Yun, nagpapababa rin po ng blood pressure. And of course, fellowship and friends. The more friends we have, the more support we get. Okay, and we will have less, our blood pressure goes down. Lastly, ito po yung SELF na isa po, sunshine. Remember, libre po ang araw. And vitamin D, which we get from the sun, increases, is an antioxidant and improves our immunity. Also brings down blood pressure. Elimination, ang ibig lang po sabihin, pag naiihi tayo, umihi tayo, pag nadudumi, we need to eliminate our bowels every day. Every single day that we do not eliminate, ito po ay nakakalason sa ating katawan. And let us not stop learning. Continue to learn kasi ito po ay nakakatulong sa ating kalusugan. And of course, stop and smell the flowers, both figuratively and literally. So yun po. And of course, I would welcome all the questions that you have. To God be all the glory. And remember, go to our videos in www.healthfuturesfoundation.com and follow us. Maraming salamat po. Thank you very much. Thank you so much, Doc Jimmy. Ayan, thank you. Hi, good afternoon, Doc Jimmy. Hello. Ayan, so para sa ating mga viewers, pwede na po kayong mag-send ng inyong mga katanungan sa ating Q&A box. Ayan. And then para sa mga Facebook viewers naman, pwede ninyong isend ng inyong questions para masagot yan ni Doc Jimmy. Ayan. So good afternoon, Doc Jimmy. Good afternoon. Yes, marami na tayong natanggap ng mga tanong mula sa mga nakasubaybay sa atin ngayon. So kamusta naman po kayo, Doc Jimmy? Are you ready po? Yes, ready. Sige, please ask the question. Okay po. So, I think meron din pong mga viewers tayo, Doc Jimmy, na gusto pang mas maintindihan yung sakit na hypertension. We have a question po from Miss Carmen Alviar. Tinatanong po niya kung ang mataas na BP po ba ay pwedeng magdulot ng palpitation? Hindi talaga, merong ibang pinanggagalingan talaga ng palpitation. Marami kasi. Ang high blood pressure per se does not really lead, but pwede, no? Ang ibig sabihin, hindi ko pwedeng sabihin hindi ka pwede magkaroon palpitation. Pero ang palpitation, maraming pinanggagalingan. Isa lang yung hypertension. So, pero talagang meron kang kaba. You have fear, you have anxieties, you have worries. Pwede ka mag-palpitate, di ba? Mabigat na problema, naiinis ka, meron kang utang na hindi masingil, o kaya utang na hindi nababayaran, na magpapalpitate ka. So, maraming dahilan yung palpitation, but not necessarily
hypertension. Okay, saka isa ba, if you have an innate problem in your heart, talagang ischemic heart disease, pwede rin talaga magkaroon ng palpitation. Pero generally, hypertension, I will not say it leads to palpitation. There are many, many more, mas marami pang dahilan. Sige, thank you. Carmen Albial, thank you very much. Ayan. So may follow-up question din po regarding hypertension pa rin po bago tayo magtungo dun sa mga pagkain dahil marami rin tayong natanggap na questions po talaga regarding food. So ang hypertension daw po ba, Doc, ay pwedeng maging dahilan o pwede po bang mauwi sa cardiomegaly? At saka ano po ba itong cardiomegaly? Yeah, una-una cardio, puso, megaly, lumalaki. Sa totoo lang, ang pinakaunang dahilan ng cardiomegaly ay hypertension. Kung masyadong mataas ang blood pressure, gaya nga ng sabi ko kanina, di ba yung paglabas ng dugo, kung hirap talaga mataas ang blood pressure, lalaki talaga yung puso. No? So, ang ibig, yes, totoo po ito, ito talaga direct ang dahilan. No? Pag laging mataas ang blood pressure natin, talagang lalaki ang ating puso. Diba? So, pero itong good news, pagka naging normal naman ang blood pressure, babalik sa dating anyo ang puso. So, yung cardiomegaly, hindi talaga tinatawag nating irreversible na wala ka ng pag-asa basta malaki ang puso mo. Pwede pa rin lumiit. Depende kung talagang bababa ang blood pressure mo. No? Yung mga ating Pinayo na kung gagawin mo yon talagang bababa ang blood pressure mo at hindi nalalaki yung puso mo. At gano'n, yun ang pinaka, no? Kesa doon sa palpitation na tanong na hindi siya direct cause, eto talaga, ang cardiomegaly o paglaki ng puso ay galing talaga. Ang nangyayari talaga yun sa matagalang high blood pressure. So ang payo ko pa rin, no? At least once a year, everybody should have their blood pressure taken kasi it's a silent killer. Hindi natin talaga alam. May mataas na pala BP natin, hindi pa tayo nagpapatingin. So at least once a year, for those who have not taken their blood pressure, please take it. Yes, thank you very much for that question. Thank you, Doc Jimmy. Ayan. So, punta naman po tayo sa mga food. So, marami pong nagtatanong. I think siguro yung mga favorite food nila ito at tinatanong nila kung makaka-apekto ba ito sa BP nila. Lahat nagbabalidate. Ayan. Para po sa mga coffee lovers, Doc Jimmy, pwede raw po bang cause ng hypertension ang coffee? Tanong po yan ni Sir Daki Mirabueno. Siguro tanong ko na rin to dahil mahilig ako sa kape, Doc eh. So, nakakataas po ba to ng BP? So, sabihin na lang natin na kung kape lang, di ba? Ang iniinom mo. Hindi naman, sa totoo lang, hindi naman talaga tumataas, nagpapataas ng blood pressure. In the real sense, ang talagang tumataas na mataas. Yes, it can, ano. Pero if you have a basically good lifestyle, na kumakain ka naman ng tama, di ba? Pero kung halimbawa kumakain ka nga ng processed food, kumakain ka ng mga chicheria, at sige pa rin ang inom mo ng soft drink, sabi nga natin. Tapos iinom ka pa ng kape. Yun ang delikado. No? Pero if you're eating the right foods, eating always fruits, vegetables, yung kape hindi hindi nakaka-apekto. No? Again, I'd just like to warn that there are really coffee-sensitive people. So ang pinakamaganda po ganito, no? Para, are you really coffee sensitive? Simple lang yun, ano? Kunin niyo yung BP niyo bago kayo uminom ng kape. At pag inom ng kape, kunin niyo uli ng blood pressure. No? Kung talagang tumataas you're a coffee sensitive, hypertension. Pero kung hindi naman, hindi. Yeah? Now again, iba-ibang kape. No? Gusto ko lang sabihin.
Pag nag 3-in-1 coffee, sorry, yun ang yun ang parang soft drinks na rin yun sa dami ng asukal at mga ibang may trans fat yung creamer. Gusto ko lang sabihin. Pero of course, the best coffee is pure coffee. Hindi naman talagang kailangan yung brewed coffee. Even the simple coffee that you can buy in the supermarket na pure coffee, walang kahalong asukal, walang kahalong creamer. Let me just warn everybody na yung creamer ng any creamer as of today, no? Unfortunately, may trans fat, which is of course the evil human-made cholesterol na bad cholesterol, yung creamer. So talagang siya, hydrogenized fat at hindi mabago-bago yung formulation na yun. And of course, kung gagamit lang tayo ng sugar, wag white sugar. Let us use unprocessed sugar or slightly processed, meaning to say dark muscovado or coconut sugar, no? Or natural sugar substitute like stevia. Otherwise, wala akong problema kung umiinom ka ng kape. Okay, thank you. Thank you so much, Doc. Ayan. So, Nico, pwede ka pa rin uminom. Pwede pa. Okay, that's good news po. So, Doc, meron din pong nagtatanong about herbal medicines for hypertension at yun nga, hinahanap po nila yung bawang. Totoo daw po ba na nakakapagpababa ng BP yung garlic o yung bawang po? Okay, ganito yun, hindi kagaya ng roselle na pinapakita ko, no? Or mga dark green leafy vegetables, no? Yung nitric oxide, no? Ang tinatanong mo kasi yung ito yung ano niya, yung sorry, Nicole, ano uli yung sabi yung gusto mong tanong yan? At kung totoo daw po ba na ang bawang ay... Yung bawang, okay, sorry. Sa bawang, ganito, no? Ang bawang talaga proven anti-cholesterol, anti-bad cholesterol. So pagka marami kang bawang na kinakain o lagi kang may bawang sa iyong pagkain, yung bad cholesterol mo ang bumababa, di ba? At bumababa yon, bababa yung blood pressure mo. So ang ibig ko lang sabihin, hindi siya direct, di ba? Hindi siya direct effect. Hindi kagaya ng pagkain ng dark green leafy vegetable o direct na pagkain kagaya ng pag-inom ng roselle, bababa talaga yung blood pressure mo. Pero yung bawang, one step pa yun, no? So bawang, kakain ka, bababa yung bad cholesterol mo, tapos yung bad cholesterol mo bumaba na, saka lang bababa yung blood pressure. So hindi direct effect, pero I would put it, yes, bawang, indirect effect. Di ba? Indirect. Hindi diretso kasi ang epekto. Okay? Pero talagang kung gusto natin pababain ang bad cholesterol natin, bawang ang sagot. Thank you for that question. Ayan. Thank you, Doc Jimmy. Ayan. Meron din po tayong question from Facebook naman. Interested din sila, Doc Jimmy, kung ano-ano pang mga herbal medicine din ang pwedeng magamit pangpapababa ng hypertension bukod po dun sa roselle. Ayan. Sige, yung mga binanggit ko kasi, ito yung talagang napatunayan na, no, sa buong mundo, gumawa ng mga iba't ibang mga testing na talagang napakaganda ng roselle. At sana nga, maging sikat ito dito sa Pilipinas kasi madaling tumubo, by the way. Kahit sa inyong paso, pwede kayong magpatubo ng roselle. So, siyempre kung tatanungin niyo, saan ba tayo makakuha ng roselle? Una-una, pwede kayong pumunta sa Bureau of Plant Industries. Kung Metro Manila lang, ang pinaka-headquarters po nito ay diyan po sa San Andres Corner, Taft Avenue, no? Doon sa San Andres, Ermita area, no? Ermita Malate area. At pagdating naman dito sa Quezon City, dito sa Quezon Circle, marami nagtitinda ng halaman. Tanungin nyo, meron nagtitinda po dyan ng roselle.
Pagdating naman dyan sa south, yung aani, hahanapin nyo rin po, no? Meron ring aani sa Quezon Circle. Ito po ay nasa Arca South, kung kayo'y taga South Manila. So I'm just mentioning these three places where you could find Roselle kasi ang dali pong magpatubo at napakagandang halaman po nito. Okay, so yung susunod nating tanong, ano pa yung iba, no? So, di ba dyan nakita po natin ang balbas pusa, no? Na isa pong napaka-epektibo na halamang gamot din. At sana kayo rin po nagpapatubo ng yung lahat po ng binanggit kong lugar ulit where you can get seedlings ng balbas pusa, makukuha nyo uli in any of those three places that I mentioned. Okay? So, siyempre nandyan yung masasabi kong nakakatulong because they are really diuretics like sambong, pandan, and tanglad. No? So yan po, no? Sambong, pandan, tanglad, lahat po ito nagpapaihe, tinatanggal po yung mga sobrang sodium sa ating pagkain. Pero ako, kung napansin nyo, di ba, yung aking lecture po talagang nasa ating kinakain. Alam ko, ang pinakahamon ko sa lahat, kaya nating iwan. kaya nating iwan ang mga processed meat, mga soft drinks po, no? At processed chichirya. Yun po yun. Kasi pwedeng inom ka ng inom ng herbal medicine, kain ka pa rin ng kain ng mga dilatang karne o kaya processed meat, like I said, mga hot dogs, chorizo, tocino, longganisa, etc. Sige, thank you, Nicole. More questions, please. Thank you, Doc Jimmy. Ayan, so sa ating mga participants sa Zoom at sa Facebook Live, keep your questions coming po. Marami pa tayong oras at susubukan ni Doc Jimmy sagutin ang lahat. Ayan, meron din po tayong nakuha from our Zoom participant po na Miss Teresita Angsi. Ayan, for everyone din daw po, UP Los Baños has a big farm of roselle and they even teach you how to make roselle jam. Ayan, thank you, Miss Teresita, for your sharing. Ayan. Thank you so much, Tessie Angsi. Hello. Ayan. So, ayan, alam na natin kung saan makakakuha ng roselle, pati yung balbas pusa na mabisa for hypertension. Ayan. Doc Jimmy, regarding virgin coconut oil naman, I know na nasasagot niyo rin po ito sa mga past FB lives natin. Pero para sa mga kasama natin today, one question po is, since ang virgin coconut oil po, Doc, is medium chain triglyceride, hindi po ba ito nakakapagpataas ng triglyceride natin? And meron din po siyang follow-up question, how long should we take VCO po? So ano pong mai-recommend nyo regarding VCO? Okay, no, number one, sabi natin, the full benefit of VCO ay tagang pareho po ng kagaya ng bawang, it's anti-cholesterol, no? Interestingly. At pinapababa niya talaga ang bad cholesterol. Pero ang maganda sa virgin coconut oil, pinatataas naman niya ang good cholesterol. No? Good cholesterol, HDL, bad cholesterol, triglycerides, LDL, light density lipoprotein, at VLDL, very light density lipoprotein. At siyempre, nando po yung trans fat, ilalagay pa rin natin. Na pagdating po sa VCO, kung sa with regards to hypertension, ganoon rin po dahil pinabababa niya yung cholesterol po natin at pinatataas ang good cholesterol, talagang rin po, no? Indirect effect on high blood pressure. Now, yung pinakatanong, yung pinakatanong na dahil medium chain triglyceride, MCT, matatakot ka na dahil lumabas. Again, not all triglycerides are created equal. No? So, meron pong long chain triglyceride, yun po ang pinakadelikado. No? Long chain
triglycerides are coming from processed meat. Yung mga corned beef nga po, sausages, meatloaves, at mga chorizo, tocino, longganisa, mga bacon, salami, etc. No? Kasi po, yun ang talagang a long chain. So sabi natin, so ngayon po kailangan natin malaman in triglyceride or fatty acids, there is such a thing as a long chain, medium chain, at short chain. Okay? So ang delikado po sa mga fatty acids or triglyceride ay yung long chain fatty acids, no? Which come from animal flesh. Pagdating sa medium chain at low chain triglyceride, ito po yung galing sa virgin coconut oil o kaya sa mga isda o kaya sa mga gulay. Ayun. At prutas kagaya ng avocado, no? Yun. So yun, gusto ko lang linawin, ano, na hindi dahil nabasa nyo medium chain triglyceride ay delikado ang virgin coconut oil, no? Or coconut oil for that matter. Hindi po. Dahil napag-aralan na among all the fats, fatty acids, fats, triglyceride, long chain. At tandaan po natin, basta long chain, yun ang delikado. At saan galing ang long chain? Sa karne, baboy, baka, manok, mga tupa at lahat. Diba? Okay, yun. Gusto ko lang sabihin yun. Thank you. Thank you for that question. At tama nga, while pinag-uusapan natin virgin coconut oil ng mga nakaraan, hindi ko na muna nilagay dito kasi ang tinitingnan ko yung direct effect. Ano? Direct effect on hypertension, just like dark green leafy, paulit-ulit ako, nitric oxide, roselle, and even sesame seeds. Ayan. More questions, Nicole. Thank you, Doc Jimmy. Ayan. Sa discussion niyo, Doc, na-mention ninyo na mataas yung salt ng mga processed food. Ang question po from Facebook ni Sir Lawrence Pamintuan, Doc, is textured vegetable protein a good substitute po ba for processed food? Yes, yes na yes. No? Kasi textured vegetable protein is plant-based. No? It's based on soya. At ang soya is one of the best food. At hindi kailangan lagyan ng mga pampakulay. Hindi kailangan ng nitrosamines naman yun. Hindi naman kailangan lagyan ng maraming artificial flavoring. Generally, ang textured vegetable protein, kasi nga ito ay for people who want to maintain health. They're also prepared in a very healthy manner at hindi mataas din ang salt content compared to the salt content of processed meat. Ganyan, di ba? Okay. So yan, sinasabi ko lang, ano, like, di ba pa nagbuburo tayo ng gulay like mustasa o nag-aatsara? Yes, may asin, pero hindi kasing taas yun nung processed meat na mas maraming asin ang kailangan. Di ba pag, for those who know how to make atsara, nagbuburo po tayo ng prutas o kahit ano po, konting asin lang talaga, mas marami siyang, either you nag-aatsara tayo sa vinegar, di ba? Or complex sugars like muscovado ko yung lalagay. But yung asin talaga mas konti lang yun. Okay, compared to, again, processed meat. Yes, Nicole, more question. Thank you, Doc Jimmy. Ayan, meron din pong nagtatanong from Zoom. This is about, Filipino vegetables. Ayan, from Miss Angeline de la Cruz. Doc, nakakapagpababa din po ba ng blood pressure ang pagkain ng saluyot at katuray? Yes na yes. Yes na yes po, no? Lahat po yan, babanggitin ko na po para, kasi nabanggit nyo na rin lahat ng Pilipinong gulay. Lahat po yan mataas sa nitric oxide. Okay, so number 1, yung binanggit nyo na saluyot.
Nandiyan po ang dahon ng sili, nandiyan ang malunggay, nandiyan siyempre ang talbos ng kamote, nandiyan ang kangkong, yung hindi kilala kulitis, no? At siyempre alugbati. At lahat po ng talbos ng kalabasa, kinakain po yun. Talbos ng sayote, kinakain din. Talbos ng kamoting kahoy, napakataas rin po niyan sa nitric oxide. So lahat po talaga ng mga dahon ay very effective in bringing down high blood pressure. Gusto ka lang sabihin. Yan po ay mga ilang, and katuray goes with it, by the way. Yes, sige. Thank you for that question. Thank you, Doc Jimmy. Yan. So nabanggit niyo rin po kanina po sa inyong discussion, no, Doc, kinompare natin yung sodium content ng mga processed food, and then even vegetables and fruits, may sodium content pa rin naman siya, though minimal na lang. We have a question from Sir Windsor Sibug from Zoom. May difference po ba between the sodium in table salt versus the sodium in fruits? If meron po, what is the difference? Basically, wala talagang difference. It comes in the form of sodium compound, sabi nga natin. So yung binanggit po natin talaga, like pag tinignan nyo sa mga gulay at prutas, napakababa, di ba? 1 milligram per 100 grams, yun, for every 100 gram, 1 milligram lang. Compared dun sa mga pizza, i-compare natin dun sa mga sausages, di ba? Or hamburgers, talagang ang taas ng salt content per 100 grams of that. So, titignan po natin talaga na ibang-iba, no? Yung fruits na are so little na saka ang tandaan po natin, ang prutas na may potassium, kaya balancing po. Hindi po siya nakakadulot ng pinsala sa ating hypertension. Ano ba yung gusto ko lang sabihin niyo? Pag nakita niyo yung mga numero kanina, napaka-konti. At kung ihahambing niyo nga po ron, di ba? Hundreds. Ito, single digit, di ba? Kung may double digit, yung napakababa, 10, 12, compared again to 3 digit na mga asin or sodium chloride na nasa actual salt itself or in the food preparation ng mga fast food. Yes. Sige, Nicole, more Thank questions. you so much, Dr. Jimmy. Yan. So, marami pa tayong questions, Doc. So, balik po muna tayo ulit sa lifestyle since in relation po ito doon sa inyong prescription na SELF. So, a lot are suffering din po, and actually, kaya rin marami sa mga millennials ang nagkakaroon na rin ng mataas na BP dahil palaging puyat. So, nakakapagpataas po ba ito ng BP? At paano pong maipapayo niyo, Doc Jimmy, para po masolusyonahan yung pagpupuyat, o may alternatibo po ba para doon sa mga night shift or yung kailangan talaga magpuyat? Ano pong maipapayo ninyo sa kanila? Okay. Sa unang-una, kung hindi talaga kailangan magpuyat, huwag magpupuyat. Pero yun na nga, ang problema, yung napipilitang magpuyat. No, doon nagkakaroon ng problema kasi hindi sanay. Well, meron ding sabi natin hindi sanay sa puyat. O kaya hindi ko naman sinasabing hindi sanay, yung mas lalong shocking to the body. It's a shock to the body to lose sleep. So, una-una, dapat talaga ang number 1 resolution po ng lahat sa atin ngayon nakikinig, nanonood sa atin, talagang sleep a minimum of 7 hours to a recommended 8 hours of sleep in total darkness. No? Dahil ito po talaga ang pinakamaganda to maintain a good blood pressure. Na-document na rin po na
laging kulang sa tulog, sa dilim, talagang tumataas po ang blood pressure. So very important na we do sleep. Now, bakit hindi natutulog ngayon? Kasi lahat either nag-Netflix, na hindi mapigilan, Facebook, texting, Messenger, gano'n na rin, di ba? O YouTube, di bali kung panoorin niya during daytime yung mga YouTube channel po ng HFI, pero yung nagpupuyat just to watch it. Ang puyat po, ibig sabihin na kung dati kayo natutulog ng 10 to 6, ngayon biglang 12 o'clock, 1 o'clock, gising pa kayo. Wag na wag po, no? So, yun ang talagang no unnecessary. You have to be disciplined, number one. Talagang say 10 o'clock talagang tigil na. Kahit anong mangyari, to be continued tomorrow. Kahit yung Netflix, pwede naman tuloy pa yung bukas. O even YouTube. Or a game, sasabi mo bitin. Pero ganun talaga. In fact, para po sa ating lahat, it would be nice to 1 hour before your sleep, tigil na eh. No? Kasi parang agitated ka pa eh. Baka bumalik ka pa rin sa ano na mangyayari sa susunod na kabanata na gustong tignan. Ano? Hindi yun. Okay, so that's one. Now, iba naman, Nicole, ano, I just like to say to everyone, iba rin yung night shift kasi it becomes a lifestyle na ang payo ko lang sa mga nagda-night shift, and here I even in the past, binabaybay ko yung mga BPO companies, di ba? To have a workforce that is healthy. Sana bigyan nila ng iPads, give them an advisory na to really sleep. So, anong nangyayari kasi, for the night shift, inom ng kape, naninigarilyo pa, sabi na, all talagang patong-patong. And then therefore, pagdating sa bahay sa umaga, hindi rin makatulog. Di ba? Pero the key here is to stay in darkness. Okay? If we have an iPad, kasi daytime, we are producing. Bakit po kailangan? Balik ko tayo talaga sa original purpose of sleep at night and without lights. No? Dahil po kailangan natin yung melatonin. Melatonin is produced by our body in the brain, dito po sa pagitan ng ating kilay, doon sa loob, hindi po dyan, pero doon sa loob. At very sensitive yung mata natin for any light entering our eyes. Ang melatonin stops producing kung may ilaw. Pero kung walang ilaw, nagpo-produce. So para doon sa mga night shift, whether you're a doctor, a nurse, a medtech, or a midwife na kailangan po mag-duty sa gabi or mga nagtatrabaho sa gabi, night shift, talagang I hope when you reach your house, kahit gising, pero nakahiga, nagpapahinga, nakatakip ang mata. Dahil we can produce melatonin, pwede rin, at daytime, but we have to sleep in a dark room, very dark room talaga, parang gabi, if not wear an eye mask. No? So I just like to highlight the importance of sleeping in darkness, producing our own natural melatonin. I'm sure may magtatanong, kung uminom po ako ng artificial melatonin. Yes, nakakatulong, pero there's nothing better than natural melatonin. Okay? Sige, more questions. Thank you, Doc Jimmy. I hope malinaw natin yung puyat. Ha? Yes. Ayan. Para sa mga participants natin who are having trouble sleeping, so pwede kayong pumunta sa Facebook page ng Health Futures Foundation. Meron tayong mga health tips for a healthy sleep. Ayan. Sige. Next question po, Doc Jimmy. For patients na may hypertension po,
pwede pa rin po ba silang kumain ng karne? At kung oo naman po, may limit po ba ito dapat? O gaano kadalas lang po ba sila maaaring kumain ng karne tulad ng baka, baboy, ayan. Okay. Ang unang-una, no, basta wag lang baboy, baka, manok na process. Sabi ko nga, no, kung kakain ka lang ng hotdog, mabuti pang kumain ng pork chop kasi sariwa yung pork chop. Pero yung hotdog o meatloaf, di ba, ay process, ang dami ng... Okay, pagdating naman sa baka, mabuti pang kumain ng beef steak or steak kesa kumain ka ng corned beef. Ayun. Kasi process na yun. So, ang no-no, as you can see, no, talagang no-no na goodbye sana tayo. Alam ko mahirap, pero goodbye mga dilata, goodbye mga processed meat. Pagdating naman sa karne, sasabihin ko, yes to a certain, yes, but, di ba? Yes, but. Sana po once or twice a week lang. No? Ang healthy eating of pork, beef, chicken, lamb ay ideally once or twice a week po. Lalo na kung meron kayong hypertension. Ideally, sana wag pinrito kasi when we fry foods, nababago rin po yung struktura ng karne, nagiging oxalates na delikado rin para sa ating katawan. Ano? Calcium oxalates po yun. At nasisira lalong ating kidneys pagka prito yung baboy, baka, manok. So kung pwede po sana yung nilaga, like sabihin natin sinigang, tinola, di ba? Yung po ang magagandang niluto sa baboy, baka, manok. At nandiyan rin po ang sabihin natin boiled, baked, or stewed, like adobo, no? Yung inadobo is not a real processing but a way of cooking na sa pagkain. So basta iwasan lang po ang pagprito and eat only once or twice a week. And when I say that, hindi yung umaga, tanghali, gabi, no? Kasi maraming hypertensive. So ito na nga, umaga, hotdog, tanghali, hamburger, gabi, ito naman ang mga chorizo, tocino, sausages. So wag naman ganon, di ba? Or else if we're going to use fresh meat, sabihin natin, umaga, pork chop, tanghali, sinigang na baboy o karne or na beef, di ba? At tapos sa gabi na naman, kakain po tayo ng beef tapa. Wag mo naman sanang ganon. Talagang eat only once a day ng karne, ng pork, beef, chicken. And kung talagang gusto po natin na maiwasan po ang gusto lang po naman natin talaga maiwasan yung tinatawag natin premature death. What is a premature death? Yung ngayon po kasi ang mga Pilipino, meron tayong tinatawag na life expectancy. Ang Pilipino po pwedeng mabuhay hanggang 72. So congratulations if you are above 72. Hindi, pag namatay na kayo, hindi premature. Ang premature yung before the life expectancy ay buhay. Pero pag titinan nyo, life expectancy, kino-compute lang po rin yan. May formula yan. Like if you go to Singapore, ang life expectancy nila 85. So ang ibig sabihin, kung mamamatay ka before 85, premature death. Okay? So yung nagtanong po, pwede pa rin po ba ako kumain ng karne? Ang sinasabi ko lang po na basta wag process and just once or twice, we can prevent premature death. No? Yung mamamatay po tayo na mas maaga kesa dun sa normal na edad na naaabot po ng kapwa nating Pilipino. Ganun lang ibig sabihin nun. Yung pag-iwas na, well, of course, mas delikado pa yung hindi lang na bago pa mamatay, meron pang disability, di ba? Na stroke, naging disabled, ganyan, di ba?
Yon, iwasan rin natin yon to be disabled because of hypertension. Sige, Nicole, more questions. Thank you, Doc Jimmy. Ayan, so nabanggit nga ni Doc Jimmy na iwasan lang, pwede naman iwasan lang ang pagprito. So meron tayong question, Doc, from an anonymous participant po from Zoom. What about naman po yung pag-use ng air fryer to fry naman yung meat? So better po ba yon than frying with oil? Yes, no, kasi yung heat niya is less yung temperature. Ang delikado kasi when you fry with oil, the temperature really rises to 400 degrees Celsius. Pero yung air fryer, unang-una na wala ng oil. Napakaganda po ng air frying, At it's only a lower temperature than 400 degrees Celsius. Yun ang alam ko. But I will check the air fryer. Ano talaga yung temperature, Allow me to check. But definitely, maximum, see, I got that. Thank you from Mambek. Maximum daw sa air fryer, 200. Hindi umaabot ng 400 degrees. Wala pa lang so yes to air fryers. Yes, kung gusto nyo kumain ng fried chicken pa rin. Yes to air fryers. Sige. Thank you. Wow. Thank you. Okay. Thank you, Doc Jimmy. Ayan, meron din po tayong question from Miss Francesca Chavez naman po. Ito naman ang tanong niya po, yung nauusong samgyupsal. So, Doc, ano pong masasabi niyo? Dahil marami din po talagang nahihilig sa samgyup ngayon. So, oo nga, mukhang usong-uso. Hindi ko nga alam. Ako lang kasi ang hindi kumakain nun kasi karne. Una-una, let me have a disclosure for those who do not know. I am a vegetarian for the last 42 years of my life. Yun ang po gusto kong sabihin. At, and I encourage everybody to work towards in your life, be a vegetarian. Yun po talaga, so far, globally, sa pag-aaral po ng mga karamdaman, those who are vegetarian, they live the life that we should be living. Gusto ko lang po sabihin. So work towards it. So alam ko itong Korean food na samgyeopsal, napakasarap. Hindi ko lang, I promise our watchers, our live viewers na pag pupunta ako sa isang Korean restaurant, titingnan natin. And of course, searching the internet, titingnan natin anong salt content, di ba? Ano yung pag niluluto, will it reach 400 degrees Celsius or less? Yan ang titingnan natin. So again, I have not studied enough of Korean cuisine. But I promise I will. At in our next, meron tayong special episode just on your favorite Korean or sabihin natin, favorite food ngayong pandemic. That may be another topic altogether. Okay, sige. Thank you. Thank you for that question. Alam ko, sikat na sikat etong samgyeopsal. Ako na lang hindi nakakaalam except ngayon. Thank you. Ayun po. Marami din pong nagtatanong, Doc Jimmy, naman tungkol sa maintenance medications for hypertension. Marami pong nagtatanong kung yung maintenance po ba ay pang lifetime na po ba na iniinom or may chance po ba na may itigil ito kung ma-monitor naman ang BP at maayos naman ang diet ng isang taong may hypertension. Yan po. Yes, marami ng pag-aaral na sabi ko nga na sa tamang
tamang pagkain at sa tamang lifestyle behavior, pwede talagang hindi naman uminom ng maintenance anti-hypertensive. Pero gusto ko lang sabihin din na talagang susunod kayo, no? Yung sabihin na lang natin, first step, kayo na lang po, no? To all those listen, the first step is, how much can you really avoid soft drinks, di ba? Isa yun, di ba? Kasi unang-una na lang yun ang sinaserve pag may party, aabutan ka talaga, di ba? Kung ikaw ay bisita sa isang o kaya meron kang binibiling bargain food sa mga fast food yun, di ba? Libre lagi yung soft drinks. So, matatanggihan mo ba o hindi? Yun ang unang tanong. Pag hindi matanggihan, tuloy-tuloy pa rin ang pag-inom ng maintenance drug. Pangalawa, etong processed meat. Kung talaga sasabihin natin, no, at kahit ano, hindi tayo matutukso, then talagang pwede nating iwanan pangatlo sa pagkain, iniwanan na nga natin yung mga baboy, baka, manok, pero pwede namang araw-araw isda. Kasi ang isda, omega-3, pwede naman textured vegetable protein, itsurang barbecue, itsurang sausages, pero textured vegetable protein or soya ang mga laman na ito. So yung merong tinatawag nating alternative food or transition food that I will consider. No? So and then of course to continuously monitor. Ang isang, kaya ako binigay na rin yung mga resetang walang gastos kasi importante rin na ito yung tinatawag kong healthy lifestyle. No? So, pwedeng iwanan talaga yung mga medisina na synthetic kung tayo talagang matutulog ng tama araw-araw, talagang tayo po ay mag-exercise, di ba? We love and forgive. At gano'n na po yung mga tinawag natin, have sunshine, have silence and stillness, di ba? Laugh, tumawa po tayo. Magkaroon tayong mga kaibigan at gano'n nga po. And all the other SELF natin, elimination, wag po tayo magpapakonstipate, lahat po yan, no? So, yun, yes. Yes na yes, pwedeng iwanan. At marami ng pag-aaral na hindi nga tumutuloy into a negative consequence of hypertension, controlled ang blood pressure just because of healthy eating and healthy lifestyle. Yun. Ayan. So, para sa mga nakasubaybay sa atin ngayon, yung pag-control nga ng BP natin, holistic ang ating approach at hindi lang sa diet, kundi sa exercise, sa tulog, pati na rin yung ating pagmamahal at pagpapatawad. Ayan. Thank you so much for that, Doc. So, para sa ating mga viewers, meron na lang tayong onting oras para sa Q&A portion natin. So kung meron pa po kayong tanong, isend nyo na po yan sa ating Q&A box or sa comment section. Ayan, Doc. Ayan, next question po. Regarding naman sa MSG. Ayan. MSG. So, from Miss Laila Salandanan, hello po, Doc. Yung MSG po ba magandang alternative for salt? Mas mapapababa po ba nito ang salt intake? At ano naman po ang effect ng MSG? Sorry po, hindi kasi sodium compound rin siya, di ba? Talagang Vetsin ang common name, pero pag tinignan po natin yung kanyang chemical name, it's a sodium compound, di ba? So, sodium kasi equals high blood pressure. Kung sobra, di ba? Kung sobra dun sa number of milligrams, 1,500 milligrams of salt. No? Asin rin po ang Vetsin. At ang tendency nga, kung iambing natin sa asin at Vetsin,
ang tendency maglagay ng mas maraming vetsin kesa sa asin. Kaya yun ang delikado. Parang nilagyan mo na rin ng asin at kung hindi nga siguro yung iba yung lasa niya kasi nga hindi siya lasang asin pero umaming ang tawag nga nila, di ba? Nakakalin lang na akala mo hindi nakaka-apekto ng iyong high blood pressure. Pero I'm sorry to say na vetsin ay sodium compound din po. Sodium glutamate, di ba? Ang pangalan po ng vetsin, sodium glutamate. Okay. So sodium pa rin po siya. Yung sabi ko, ang scientific kung sa chemistry po, symbolized by capital Na, di ba? Sodium glutamate. Okay, more questions. Thank you, Doc Jimmy. Ayan, so, Doc, kung hindi pwede ang salt, hindi rin pwede ang MSG, meron po bang natural way para mapalasa yung pagkain, yung mga niluluto natin? Hindi ko sinasabing walang asin. Ako, ang gusto ko talaga may lasa. But within the 1,500, ang ibig po natin sabihin, yung ilalagay mong asin, yung nasa lamesa na lang. Diba? Para yung talagang sumarap yung kinak. Pero hindi ko sinasabing, you can still have 3/4 teaspoon. Marami-rami ho yun. 3/4 teaspoon, marami pa rin yun. Kung gagamitin nyo as a table salt, at yun na lang ang gagamitin yung pandagdag. Gusto ko rin po maging malasa at siyempre ang asin nagpapalasa. Pero of course, ang substitute po natin, all other spices na nagpapalasa. Siyempre, alam po natin, nandiyan ang bawang, sibuyas, kamatis, luya, luyang dilaw, di ba? At siyempre, marami pang iba, mga anis, yung mga iba pang cinnamon, for example. There are so many spices na bihira nating gamitin, pero gamitin na natin ngayon. Kasi available na po dito sa Pilipinas. Nabibili pag pumunta kayo sa spice section, di ba? Yung mga panlasa, sa supermarket makikita nyo marami. And paminta na lang, no? Pag nilagyan mo ng paminta, luya, bawang, sibuyas, kamatis, lahat yun pag marami yan talagang masarap ang lasa pa rin. But hindi ko sinasabi no salt. Wala po, nandun ako sa minimum salt. Minimum salt. Basta wag lang 3 times more the salt that we consume. Okay? Sige. Thank you. Thank you so much, Doc. Ayan. Ayan nga po, no? So within limits ang ating salt intake every day. So Doc, I think maraming interested talaga doon sa cooking oil or sa coconut oil na nabanggit natin kanina. From Mrs. Cervantes and Miss Criselda Santillan, they're asking po kung mainam po ba na ang gamitin ang coconut oil pangluto. Dahil iba-iba rin po yung naririnig natin about coconut oil pangluto eh. So ano po bang, what's the real score daw pa? Well, talagang the best cooking oil kung gagamit lang po tayo. No? Cooking oil for saute, panggisa, di ba? Or even kung sakaling gusto nyo magprito, talagang ano pa rin. Coconut oil. I'm not talking of virgin coconut oil. I'm talking of cooking coconut oil. Halimbawa po, siyempre, no, yung nilatik sa langis ng nyog, talagang yun po ang pinakamagandang frying oil. And of course, the commercially available, I would just like. Pero in rank order, ang number 1 na magandang pamprito ay yung nilatik na langis na nyog. Tapos ito po nabibili natin commercially available coconut oil. Again, because of the medium chain triglyceride, lauric acid, meron po siyang added benefits. So may health benefits, but all the rest are relatively, I would say, harmful if we fry in corn oil, in soya oil,
In animal fat oil, of course, yun ang common talaga sa mga restaurants, karinderya. Yan po, mga turo-turo. Ang ginagamit talaga ron, pork fat. Kasi sasabihin sa iyo, kasi nagpunta na ako sa maraming karinderya, Nicole. Sabi na, anong mantika ginagamit niya? Ay, mantika ng baboy. Kasi talagang masarap. Pag hindi namin niluto sa mantikang baboy, hindi masarap. Konti lang ang bibili. So, always remind yourself that when you eat outside, we already take it for granted that you're eating food cooked in pork fat. No? Kahit pansit na lang or noodles. Nilaga yon talaga sa mantikang baboy kasi o buto ng baboy kasi nga masarap. Or of course, chicken broth. It's usually animal fat broth na niluluto. So yun, gusto ko lang sabihin. Okay, sige. Thank you so much, Doc Jimmy. Ayan. Alam ko maraming pantanong pero last question na ata. Sige po. For last question natin for today po, Doc. Ayan, I think marami akong nakikitang questions regarding different types of salt naman, Doc. Different kinds of salt. Salt. So yung rock salt, iodized salt, pink salt, or yung Himalayan salt po. Asin pa rin siya. Yeah, so may beneficial effects po ba yung different types of salt, or how would you advise po sa use ng different types of salt po, Doc? Sige, ang bottom line pa rin, no more than 1,500, no matter what salt compound. It's just a matter of difference when we talk of sea salt, unprocessed yan, but direct from the dagat, unprocessed salt. Siyempre, when you tell iodized salt, pinrocess na yun, at in-sprayan pa ng iodine, which we also need for our normal growth and metabolism for our thyroid gland. So, a salt is still a salt, no matter what form it is. Ang importante is the milligram that we take in the salt. Yun ang napaka-importante. Yes. Right. Thank you po, Doc Jimmy, for answering all our questions tonight. For the other questions po sa ating mga viewers, don't worry. We'll take note of your questions. Abangan nyo lang sa Facebook page ng Health Futures Foundation, and we'll try to answer them, and makikita nyo ma-release namin ang mga answers to your questions. Ayan. Before we end po, Doc Jimmy, do you have any parting words for our participants? Yes, sa may humahabol meron pa raw bang healthy salt? Ang sa akin talaga, it is the amount of salt, di ba, that you take, and no matter what salt you are going to use, basta no more than 1.5. But again, maraming salamat. Kami po sa HFI, we just want you to stay healthy and be healthy. And of course, to be blessed by the Lord Jesus Christ, that you are always in good health. Maraming salamat po. Again, to God be the glory. Thank you so much, Nicole, and to all the people behind this webinar. Maraming salamat. Thank you so much, Doc Jimmy, para sa inyong mga payo at pagbibigay ng inyong kaalaman sa amin ngayong mga tumutok talaga sa ating Zoom at Facebook Live ngayong hapon. Maraming salamat po sa pagsama sa amin kahit na maulan ang langit ngayon. Talagang tumutok kayo dito sa ating webinar. Kung nais pa ninyong makasama sa mga inihahanda na webinar ng Health Futures Foundation para sa inyo, i-like at i-follow na ang Health Futures sa Facebook, Health Futures Foundation Incorporated, sa Twitter and Instagram at Health Futures. Pwede nyo rin mapanood at i-share na rin sa inyong mga mahal sa buhay ang mga replay ng ating mga webinar sa ating YouTube channel, Health Futures Foundation.
kami rin po ay nasa LinkedIn, Health Futures Foundation Incorporated. At para kayo ay manatiling updated para sa mga susunod na webinar, i-like at i-follow na ang ating mga social media pages. Ayan. We'd also like to hear from you po, kaya huwag kalimutan sagutan ang webinar survey na lalabas sa inyong mga screen pagkatapos ng webinar na ito, para malaman namin ang inyong mga comments or suggestions o ano pang gusto ninyong mapag-usapan sa mga susunod na webinar. Muli, ito ang Health Futures Foundation Incorporated, creating communities of wellness. Stay safe, stay dry, and have a good night.